What's up mga bro! Magandang gabi sa inyong lahat. Muli, maraming salamat sa Diyos dahil nagkaroon ulit tayo ng pagkakataon para makapag-share sa inyo ng mga panibagong tutorial. At ngayong araw mga bro, gusto ko lang sagutin yung nagtatanong kasi hindi ko mapuntahan. So meron tayong isang kaibigan na gustong magparewiring or magpawiring ng alternator. Yes mga bro, tama, alternator. So... Pas muna tayo din sa mga motor kasi puro na lang motor. <laughs> so, sabi ko nga sa inyo mga bro, ang ating channel ay RRJ TV Random Tutorial. So, pag sinabing random, kahit anong uh, pwede kong ma-share sa inyo... Uh, gusto kong i-share mga bro Kaya tinawag kong random tutorial At sa gabing ito mga bro Ang pag-uusapan natin is yung wiring diagram ng alternator Kasi meron tayong kaibigan na gusto magpa-wiring Ang problema ay hindi ko mapuntahan Sa kadahilan ng mga bro na Ayun na nga, lockdown Tapos expired yung restore ng motor Isa pa, hindi ko tapos uh, ikabit yung big tire concept ng ating motor Kaya hindi tayo makaalis Kaya naisipan ko mga bro gumawa ng wiring diagram ng alternator So para doon sa mga my four wheels. Sana all my four wheels. <laughs> so, ang kanyang sasakyan mga bro ay Toyota Corolla. Okay, gagawa tayo mga bro ng isang make tutorial para para naman doon sa may mga four wheels kasi puro na lang tayo motor, di ba? Okay, so bago natin umpisahan, bago ka pa lang sa akin channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pakipindot ng notification bell para po palagi kayong updated 'pag meron tayong mga panibagong videos na mga i upload At ayun mga bro, siguro mapapansin nyo hindi muna tayo nagpapakita kasi huwag na daw tayo magpakita kasi ang pangit kuraw <laughs> Okay, so basic na basic lang naman yan mga bro Okay, umpisa na natin mga bro At kung makikita nyo, ito yung ating alternator Alam nyo naman siguro yan sa so may mga four wheels, sa mga nakamotor uh, Para magkaroon na din kayo ng idea Malay nyo, hindi lang motor yung mahawakan nyo pagdating ng panahon, hindi na kayo nakamotor Kayo ay nakamotor Toyota Vios na. <laughs> okay mga bro, ito yung ating alternator, ito yung ating light indicator or yung lamp, okay? Tapos ito naman yung ating battery na 12 volts at ito yung ating ignition switch. So ito lang naman mga bro yung mga kailangan natin sa wiring diagram ng alternator. So sa Corolla mga bro, Tandaan nyo pala ha, bago natin umpisahan, ang alternator ay madaming klase. Meron tayong mga IC type regulator at yung mga pin, kung mapapansin nyo yung naka-design dito sa atin regul ay alternator, ay naka 3 pins lang yung socket nya. Ayan, so magpapakita ko ng picture mga bro ng Toyota na alternator. So napakadaming klase ng sakit niya. Ayan, kung makikita nyo sa picture. Okay? So sa ngayon, ang pag-usapan natin is yung nakabilog na type na alternator. Pero lahat naman ng alternator mga bro ay pare-parehas lang naman yung ginagawa or para parehas ng trabaho. At pwede rin kayo mag-convert ng ibang alternator basta tama yung koneksyon ng wiring. So parang... Parang stator lang yan mga bro at parang regulator. Kung sa motor, ito na yung ating stator at regulator. So, sa sasakyan, ang tawag sa kanila ay alternator. Anak, oh, hahaba na naman yung ating video mga bro. Umpisa na agad natin to. So, kung makakita nyo mga bro, uh, meron tayo ditong tatlong terminal. So, papangalanan ko muna tong tatlong terminal ng Toyota Corolla, no? Sana na mapanood dito ng gustong magpawiring sa atin para kayang-kaya niya nang gawin, okay? So, ito, ang tatlo na yan. Sa taas mga bro, ayan yung S. Ay, wala nang laman. Ayan mga bro, yung S. Makikita nyo sa alternator, mayroon mga symbol na ganito. Tapos itong sa baba, ayan, ayan sa baba, ito yung isa sa taas. Itong sa baba, nandito mga bro, yung L. Yan. Tapos ito naman mga bro sa may left side, ito yung ating IG. Okay? Tapos itong sa taas, ito naman yung ating B. So, ganun yan mga bro. Tapos, hindi lang yan. Merong mga alternator na mayroong F. So, dito sa alternator, wala, wala tayong F. Okay? Pero ulitin ko, mayroong mga alternator na mayroong F. So, umpisaan agad natin mga bro. Yung B, ano ba yung ibig sabihin ng B? Ayan mga bro, yung battery or alternator output. Okay. Ibig sabihin ng B, yan yung alternator output. Tapos yung S, yan yung tinatawag na sense battery voltage. Yan, yung sense battery voltage. Tapos yung IG, yan naman yung tinatawag mga bro na ignition switch signal tone regulator. Okay? Ignition switch yan. Tapos yung L, walang kaduda-duda, yan yung ating lamp or yung ating light indicator. So, napakaliwanag tayo dyan mga bro. So, umpisa na natin mga bro, yung B, yung output ng alternator, automatic yan mga bro, ay papunta siya ng basit. Positive ng battery. Huwag negative mga bro ah. Huwag negative. <laughs> Parang awa nyo na mga bro. Huwag negative kasi sabog dyan sa sakyan nyo. So, papunta siya ng positive mga bro. Okay. Uh, so, ay, wala na talaga ng laman. Bakit naman kayong panaubos to? Baka naman mayroong magbigay sa akin dyan. Nung pangsulat natin mga bro, wala na. O, oh, yan. Mayroong konti. Yung B o yung output ng alternator, i-coconnect natin yan mga bro. Dito sa positive. Oh, take note mga bro, syempre dadan muna siya ng fuse kasi ito yung pinaka-main natin. Yan, so ganyan, so dadan muna siya ng fuse. Okay. So bawat sasakyan iba-iba yung amperes ng fuse, no? Basta dadan siya ng fuse. Okay mga bro, tapos na tayo sa B. So dito naman tayo mga bro sa L. Okay, maliwanag tayo mga bro. Dito naman tayo sa L. Yung L natin mga bro, ah yung L natin, yan, papunta yan dito sa isang terminal ng ating light indicator. So, maliwanag tayo dyan, mga bro. papuntayan sa light indicator. Tapos, yung isang light indicator, mga bro, papunta naman yan sa ating on. Yan, papunta yan dito sa on mga bro. Tapos, yung ating ignition mga bro, ayan, yung ating ignition, papunta rin siya dito sa on. Okay? So, papunta siya sa on. So, ilalagay natin dito. Papunta yan dyan sa on. Yan, magkakasama silang dalawa dyan. Yan, siyempre dadaan muna siya ng fuse. Lagay natin ng 10 amps. <laughs> Lagay dito sa on. Ayan, ganyan mga bro ha. Yung wiring diagram ng alternator natin. Tapos, 'Yung negative na 'yan, 'yung negative na 'yan mga bro. Ito, automatic nakakabit sa ano 'yan. Automatic nakakabit 'yan sa chassis, chassis o sa negative or ground. Automatic 'yan mga bro, kahit saan naman, okay? Tapos, 'yung battery, ayan. Wala na tayong ano ah. 'Yung battery mga bro, nakakabit naman 'yan dito. Wala nang wala nang daanan ah. Ito 'yung battery, ayan. Sana masusundan yung mga bro ah. Ayan. Okay. So, ganyan mga bro. Ang wiring diagram. Napakaliwanag. Tapos, meron pa tayong natitira yung sense. No, mga bro. Yung sense, yung ating tinatawag na sense battery voltage. So, nakakabit din yan mga bro sa positive ng battery. So, magkakasama sila dito. Ayan. So, ganyan ang connection niya. Ayaw, kung mapapansin nyo mga bro, ha, magbibigay lang ako ng counting uh, correction. Kasi yung iba, ang ginagawa, kung mapapansin nyo, yung S at yung battery, so magkasama naman sila dito. Ang gagawin ng iba, yung S, yung S, itatap dito sa may B. So, tama nga naman kasi mas malapit. Pero, wag na no, wag nyo gagawin yan mga bro, kasi napakamaling practice yan sa wiring. Ano. Bibigyan ko nyo ng kunting idea mga bro. Ito yung output natin, matabang wire ito yung bolt nya, yung voltage na papunta dito, yan. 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 Ayan. Tapos, itong sense, mga bro, hindi yan nagbibigay, ano? Hindi siya nagbibigay ng out. Yan yung ating sense. Kaya, yung output po, yung voltage, pabalik ulit siya, pabalik. Paganyan siya. Ayan. Okay? So kaya mga bro, hindi nyo pwedeng uh, erecta yung sense dito sa battery. Kailangan, nakakabit din siya din, dito mismo sa positive ng battery. Kasi yung galing dito mga bro ay pagpalagay natin 14.5 volts. Pagdating dito nyan, hindi na sakto yan. Kasi nagkakaroon tayo ng voltage drop. Ipagpalagay nyo dito mga bro na 14.5 volts. Pagdating dito mga 13.8 na lang, 13.5, uh, 14. So nawawala, nawawala tayo ng minsan 0.5 volts yung nawawala. Okay? Tapos pag na-detect ng sense yan, mga bro so mag uh, magde magbibigay siya ng advice na yung ating IC or yung ating IC regulator tataasan niya pa yung supply para mag charge yung battery kasi hindi lang naman battery mga bro yung hindi naman battery yung kinakargahan ng ating output so alam niyo naman na sasakyan napakarami din accessories yan ok Ma napakadaming load ng ano, may tayong aircon, ilaw, signal light, headlight, uh, stereo, Estereo. Bisaya <laughs> ka dong. O, basta yan mga bro. So, napakaraming load ng sasakyan. Kaya, wag na wag nyo mga bro na irerekta yung sense. Ano? wag na wag nyo irerekta dito sa battery. Hanggat maaari, maglagay ko yung ng panibagong wire, no? At, dun sa magtatanong, pwede ba maglagay ng ibang alternator sa mga sasakyan? Pwede, pwede mga bro. Basta, tandaan nyo, dapat sakto sa bracket. Kasi sa bracket naman nagkakaiba-iba yan, eh. Kasi sa sakit, Pwede kayo, ayan, sabi ko sa inyo, magpapakita tayo ng sakit. Yan yung mga sakit ng Toyota na yan. Pwede kayo gumamit Diyan ng alternator. Basta, tama mga bro, yung connection. Kasi minsan, nagkakaiba-iba yung position. Minsan, yung S, C, No, yung sense C, walang S. Yan yung katumbas naman. Dapat ikakabit nyo sa, sa S. Yung L, yung lamp. Ay, siya nga pala mga bro. Ano? Ito bago ko makalimutan. Yung ating light or yung ating lamp indicator, ito yung nagbibigay ng uh, signal ng indicator na gumagana pa yung ating alternator. So, ganun yan. Take note mga bro, pag nakapatay ang makina, pag hindi umiikot yung alternator, kaya sabi dito mga bro sa L, yung ating ground warning lamp Grounds to mga bro ha. Take note, yung L ay ground. Pag hindi umaandar yung makina. Napakaliwanag yan mga bro. Yung L ay naka-negative yan pag hindi umaandar yung makina. Kaya pag inon nyo, pag inon nyo yung ating ignition, yung ignition switch, pagpasinsahan nyo na yung ano natin, yung susi mismo, parang gloves. <laughs> ano? Parang gloves eh. So, pag inon nyo mga bro yung ano, pag inon nyo yung ignition switch, yung pupunta dito, yan, positive yun na, take note, positive ito. Dahil positive dito mga bro, pupunta siya dito sa light indicator, iilaw siya. Yan. So mayroon trigger light dito mga bro sa light indicator niya. Iilaw siya kasi nga naka-negative terminal siya, yung light. Tapos mga bro, ito 'yung maganda dyan Pag umandar na 'yan at umikit yung ating alternator, ay mamamatay po 'yan, light indicator na 'yan. Kasi yung ground magigisiyang positive na. Okay? Hindi ko alam kung bakit ganon. Basta meron siyang trigger, nagtitrigger yung kanyang ilaw. No? So, magiging siyang positive. Kaya, dapat, pag umandar na yung makina nyo at umikot na yung ating alternator, dapat mamamata yung ating light indicator. So, ganun lang kasimple mga bro. Kasi pag hindi namatay yan at umaandar yung makina nyo, may problema, pwede yung ating IC regulator, AC type or ating alternator ay merong problema. So ganun lang mga bro, kasi Yung wiring diagram ng alternator. So kahit anong sasakyan, pare pares lang naman ng wiring 'yan. Okay mga bro? So napakaliwanag, no? At sana doon sa nag-request at doon sa gustong mag-powering, sana masundan mo ito mga bro. So napakadali lang naman, no? Ngayon, kung meron kayong hindi naintindihan at gusto nyong i-clarify. So, huwag nyong kalimutan. I-comment mga bro at sasagutin natin yan. At bago pala tayo magtapos mga bro, uh, mayroon lang ako nabalitaan yung ating kaibigan si Chris Custom Cycle mga bro ay balita ko ay na-terminate yung kanyang channel. So tulungan natin mga bro si Chris Custom Cycle kasi isa yan mga bro sa nag-inspired sa atin para gumawa rin tayo ng mga tutorial. Kung naalala nyo, si Chris Custom Cycle mga bro ang isa sa mga kauna-unahang nag-vlog so hindi pa tayo gumagawa ng YouTube channel, Nak napapanood ko na siya sa YouTube. Sabi ko, isa si brother ah Kaso, wala naman akong idea kung paano yung ginagawa. Pero, isa yan mga bro, si Chris Custom Cycle, uh, isa yan sa mga naging inspiration ko kung bakit tayo gumagawa rin ng mga tutorial. So, nabalitaan ko kasi mga bro, nakakalungkot naman na, no? Nakakalungkot naman na na-terminate talaga yung kanyang channel, no? Ah, uh, tama naman yung sinabi niya. So, sabi niya mga bro, sabi kasi sa Biblia, binasa rin ito ni Chris Custom, sabi niya, ang mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa para sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. So, sabi doon sa Bible. So, tama naman yun mga bro. At, uh, kung gumawa, alam ko mayroon pa itong isang YouTube channel si Kabayker, si Chris Custom Cycle. So, wag natin kalimutan supportahan mga bro, ano? At uh, marami din tayong matututunan dito kay Chris Custom. So, napaka na kaibigan natin dito, ano? Okay mga bro, so ulitin ko lang. hanggang dito lang yung ating video. Mag ng gabi at ride safe lagi